Hi there, Sir Wilbur here, and I will share something valuable to make sure that you will be Internet awesome. Have you ever posted something in your social media account and later have regrets in posting it? Of course, you can delete it, but it is also possible that someone might have read it before you removed it. Do you share memes or funny videos for fun? Have you considered that someone might get offended? The convenience of using the internet has become part of our daily lives, which helps us communicate, share photos and videos, and post something about ourselves easily. But in the online world, we need to be extra careful. We need to have the ability to control what information we will share about ourselves and whom we will allow to see and reshare it. And that refers to online privacy. Your name, home address, phone and mobile number, social security number, and email address are your personal information. It's a good idea to make a rule for yourself not to share this kind of information online. Aside from keeping your personal information, we must also take care of our reputation because these are the ideas, opinions, impressions, or beliefs that other people think or have about you. We must also consider what others will feel based on our posts. Different situations call for different responses, online and offline. It's always important to respect other people's privacy choices, even if they aren't the choice you'd make yourself. Also, be careful with the simple codes that you send, like emojis, because it represents a certain meaning or message which may uplift the reader's emotion or the other way around. Have you heard of the word oversharing? It refers to sharing personal information or just too much about yourself in a certain situation or conversation online. What's the risk? You might become so familiar in doing it that you are unaware that you are already sharing information about your private life. This is harmful not just for you, but also to your loved ones. The internet can be a safe or a dangerous place for us. It will really depend on how we will utilize it. Take time to think and read your post a couple of times before you share it in the World Wide Web. And remember, it's better if you will always think before you click. But it's best if you will share with care. Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutuloy natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. Ayan, at amazing na afternoon sa inyong lahat, science learners, enthusiasts, and sa ating mga viewers no, sa iba't ibang panig ng ating bansa ngayong hapon. So napaka-exciting po ng pag-uusapan natin ngayong hapon dahil tayo ay may Recognition Week. Ayan, so muli ako po ang inyong tutor, Tutor Ichad mula sa Katmon Integrated School ng Schools Division Office ng Malabon City. So hintayin po natin si Tutor Rainier, maya-maya ay makakasama na po natin siya. So bago po ang lahat, ayan, so nire-remind ko po kayo na ang ating pong session sa Science 10 ay tuwing Lunes, alas 3 ng hapon hanggang alas 3:40 ng hapon sa lahat ng social media platform ng inyong Department of Education, sa DepEd Educational Technology Unit,
DepEd Tayo, DepEd Philippines, DepEd EdTech, YouTube, at DepEd TV na YouTube din. Ayan. So, maya-maya lang, no? Hintayin lang natin. May isa rin tayong magandang balita yan kasi nandun si Tutor Rainier ngayon sa kanyang shooting para sa ating unang recording session ng ating ETUlay TV. Ayan. So maya-maya bibigyan ko kayo ng information dyan. Muli, ako ang inyong tutor Ichad. Maya-maya makakasama natin ang inyong Tutor Rainier mula sa SDO Caloocan City. Ayan. Alam ko excited na kayong lahat na marinig ang ating mga pag-uusapan ngayong hapon, pero bago ang lahat, gusto kong batiin first, present daw siya. Doc RJ Calaguas mula sa Magalang, Pampanga. Hello po, Doc RJ. May gusto rin akong batiin mula sa Camarines Sur, grade 10E, mula sa Ocampo National High School, si Jonard Paulite. Hello, Sir Jonard. Thank you for watching. Marami tayong learners ngayon na nanonood. From Quirino National High School, si Ina Isabela nanonood ngayong hapon. Diyan din yung mga estudyante natin from Santa Lucia National High School, si Zoe Clemente ay nanonood. Maraming salamat sa inyong panonood ngayong hapon. Ayan. So maya-maya babanggitin ko rin ang inyong mga shout out. Ayan. So ayan ang ating mga sharer. So kapag sharer po kayo, nakikita ko, di ba? Na kayo ay nag-share. So share niyo naman ang ating session ngayon. Maya-maya bibigyan ko kayo ng time para makapag-share, para ma-shout out ko. Pero bago ang lahat, yung i-shout out ko muna yung mga nag-share ng ating session. So kung kayo ay nanonood ngayon, no, live sa ating YouTube at sa ating Facebook, i-share nyo ang ating session para naman ma-shoutout natin kayo. Ayan, hello, shout out kay Joanna Eunice Bibat. Ayan, isa sa ating mga mahusay tuties. Ayan, amazing, Joanna Eunice Bibat from grade 10 Modesty ng Raniag High School. Ayan, sa Isabela. Ayan, maraming salamat sa panonood ng ating session. Hello rin kay Kiana Templo Nuevo mula sa Antipolo National High School sa Minalaba, Camarines Sur. Ayan. So thank you, Kiana, for watching. Ayan. So bago ang lahat, bibigyan ko muna kayo ng magandang balita. Magkakaroon na tayo ng session sa TV. Okay, so mapapanood po next week, starting next week, no? Every Tuesday sa IBC 13. Ayan, mula 2:15 hanggang 2:55 PM ang ating ETUlay TV sa Science 10 para sa unang linggo. At ikalawang linggo ng quarter 2, makakasama natin si Tutor Rainier. Ayan, so exciting ang ating second quarter at Team Tuesday tayo sa ating ETUlay TV. Pero sa ating ETUlay online session, no, learners, enthusiasts, and yung mga teachers natin and viewers na nanonood sa iba't ibang panig ng ating bansa, tayo po ay mapapanood pa rin tuwing Lunes sa Facebook at YouTube ng ating DepEd. Ayan. So, bago po ang lahat ulit. Ayan, so ang dami ko ng bago po ang lahat. So bibigyan ko kayo ng 1 minute to share naman ang ating session ngayon kung nanonood kayo. So hintayin natin si Tutor Rainier. Maya-maya makakasama na rin po natin siya. So shout out muna ulit ako sa iba pang mga nanonood dyan. Hello kay good day watching from Santa Lucia High School kay Jan Darrell Mendoza. Hi Darrell, thank you for watching. So kay Ina Isabela, kay Renz Jed Santiago mula sa Ramon National High School. Hello sa mga teachers ng Ramon National High School, especially kay Ma'am Donna Jill Carriazo. Ayan, thank you ma'am for watching our session and supporting also our session. So katulad ng binanggit ko kanina, napaka-exciting ng hapon natin dahil recognition ngayong hapon ang ating gagawin, no? So maya-maya makakasama natin ang iba pang mga a-awardan. Ay, hindi natin sila makakasama dito sa ating stream, no? Pero ma-mention natin silang lahat maya-maya lamang. Shoutout din kay Philip Ray Mancera, isa rin sa ating mga masugid na tutie, ayan, mahusay na tutie mula sa Quirino National High School. Okay, so tapos na ang ating oras. So, lipat na tayo ng ating next segment. Okay, so mamaya-maya, shoutout natin lahat kayong mga nagpapa-shoutout dyan. May nakita lang ako mula sa Jensen, no, sa Ireneo L. Santiago National High School mula sa division ng General Santos. Ayan, si Romel Resurrection. So thank you for watching, Romel. Ayan, at maraming salamat sa inyong pag-share. Ngayon, bago tayo mag-start ng ating recognition, no, i-award muna natin ang ating Magic 8. Ayan, so ang ating pangwalo, di ba? Huli na mahusay tutie of the week para sa ating week 7 last bago mag-November. Ayan, yung nung session natin ng October. So let's award our mahusay tutie of the week
to Ina Isabela Arya daw. Ayan. So virtual clap naman para kay Ina Isabela. Alam ko nanonood si Ina Isabela ngayon. So congratulations and thank you for supporting our session, Ina. No? Si Ina ay grade 10 Artemis mula sa Quirino National High School ng Division ng Isabela, Region 2, Cagayan Valley. So gusto rin natin i-shout out ang kanyang mga mahusay na mga teachers. Si Teacher Donna Princess Sibayan at si Teacher Marjorie Munoz. Ayan. So Ma'am Donna and Ma'am Marjorie, maraming salamat for empowering our students, no, and supporting our sessions every Monday sa ating Science 10. So ayan, nakakita na ako ng napakaraming congratulations sa ating mga learners ngayong hapon. At kino-congratulate din siya ng kanyang mga kapwa mahusay na mga tuties katulad nila Joanna, ni Rainiel, ni Philip Ray. Ayan. So congratulations sa iyo. Shout out kay Angel Rose Dasilio. Ayan, good afternoon tutor. Ayan, nag-share siya, nakita ko. So maraming salamat. And congratulations ulit, Ina Isabela. So si Ina Isabela ay makaka-receive din ng ating Mahusay Tutie of the Week Certificate of Recognition. This is in recognition of her outstanding participation and great attitude during the ETUlay online session in Science 10. So this is presented this 8th day of November 2021. Ayan. So it is also signed by your tutors, Tutor Rainier and Tutor Ichan. So congratulations once again, Ina Isabela. Ayan. So virtual clap ulit para kay Ina. So shout out muna ulit kay John Daniel Alcantara, one of our sharers. Good day watching from Santa Lucia National High School, grade 10, section 7. Ayan. Thank you so much for watching. Ayan, sa ating mga learners. Shout out sa mga classmates ni Philip Ray L. Mancera sa grade 10 curriculum. Ayan, grade 10 Aphrodite. Nakikita ko may mga nakalagay dyan. Hello, Janice Gahudo. Ayan, so maraming salamat sa inyong panunood ng ating session ngayong hapon. Ayan, so alam ko excited na kayo. Ayan, so medyo may pa-background pa si Tutor Ichan para sa ating first quarter recognition ngayong hapon. Okay, so simulan na natin ang pag-award ng ating mga mahusay na mga tuties, teachers at mga school. So alam ko excited na kayo. So sisimulan na natin. Ayan. So starting with our mahusay tuties of the quarter. O, diba? So may pagganito si Tutor Rainier at si Tutor Ichan para mas lalo tayong ganahan ngayong hapon at sa mga susunod pang quarter ng ating sessions. So, simulan na natin. Umpisahan natin mula sa Raniaga High School, Schools Division Office ng Isabela, kay Joanna Eunice Bibat. Virtual clap para sa isa sa ating mahusay tutie of this quarter. Para sa first quarter. Congratulations, Joanna Eunice Bibat, and thank you for always supporting our session sa ating ETUlay. Congratulations once again. Next. Congratulations kay Rainiel M. De Vera, ayan, mula sa Macabebe High School, Schools Division ng Pampanga. Ayan, congratulations Rainiel, and maraming salamat sa panonood mo ng ating session. Ayan, so kapag nanonood naman kayo ngayon, no, kaway kayo, ayan, and shoutout ko kayo, ayan. So nakikita ko nagsalita na si Joanna Eunice Dibat, sabi niya, thank you po, Sir Ichan. Ayan, thank you rin, Joanna. Next, Maria Janelle A. Catalig mula sa Santa Lucia National High School, Schools Division Office ng Bulacan. Ayan. So congratulations Janelle, and shout out sa mga teachers, no, ni Janelle Catalig sa Santa Lucia National High School at sa kanyang mga classmates din. Ayan. So maraming salamat sa inyong suporta sa ating mga session. Ayan. So may nakikita pa ako dyan. Shoutout muna kay Serene Irie Felicity Crisologo ng Great and Gold mula sa Ramon National High School. Next, we have Philip Ray II L. Mancera mula sa Quirino National High School, Schools Division Office ng Isabela. Ayan. So palakpakan naman natin ang ating napakahusay na tutie mula sa SDO Isabela. Next, we have Jude Michael D. Jansanin, ayan, mula sa SDO Batangas City sa paaralang
Masagitsit, Banalo National High School. Ayan. Congratulations, Jude Michael. Thank you sa panunood mo palagi ng ating session at for actively participating no, sa ating mga gawain every week. Thank you and congratulations once again. Next, Princess Ira N. Lakap. Ayan. Hello, Princess. Mula sa Santa Lucia National High School ng SDO Bulacan. Ayan. So, congratulations sa ating mga learners. Ayan. Kino-congratulate kayo ni John Harvey Lusterio mula sa grade 10 Citrin. Ayan. So, hello, congratulations. Ayan. Sabi na, share nyo naman ang ating mga sessions. Next, kay Dustin Kim A. Suba mula sa Canaan East National High School ng SDO Nueva Ecija. Ayan, so congratulations sa iyo, Dustin Kim. So maraming salamat for always supporting no our session talaga, and shout out sa mga classmates si Dustin at sa school niya no, pati sa mga teachers niya sa Canaan East National High School, sa SDO Nueva Ecija for always supporting our session. Congratulate si Dustin, ang kanyang mga kasamahan din na Chuties. Ayan, mahusay Chuties. Good afternoon po. Watching here from Quirino National High School, Quirino District. Ayan, mula sa grade 10, Artemis. Congratulations. And last but not the least, ang ating mahusay Chuties of the Week. Pangalawang mahusay Chutie of the Week natin, no? Actually, of the quarter, mula sa Quirino National High School, SDO Isabela, si Ina Isabela R. Yadaw. Ayan. So congratulations, Ina, and maraming salamat for supporting our session dito sa ETUlay Science Day. Ayan. So muli, ito ang ating napakamahuhusay na mga duties para sa first quarter ng ating Science 10. Once again, palabigyan natin ng virtual clap ang ating mga napakamahuhusay na mga duties ng ating quarter na ito. So, shout out kay Nea Elaine Taliba mula sa Quirino National High School ng grade 10 Artemis. Ayan. So congratulations. Congrats daw Dustin Kim. Sabi ni Sharon Serrano. Hello. Thank you so much for supporting our session. So, punta naman tayo sa ating mga mahusay schools ngayong quarter na ito. So, alam ko excited na kayo na malaman kung patinang ba ang mga schools ninyo sa ating mga mahusay schools ngayong quarter na ito. So, titignan muna natin, no? Kung kasama ba ang inyong mga pinakahihintay na mga school. Ayan, napapasok ngayong quarter na ito. Tignan nga natin. So, shout out nyo nga sa ating comment section kung ang inyong school ay tingin nyo ay makakasama ngayong hapon. Ayan. So, shout out nyo naman. Yung mga school nyo, kung meron kayong school na alam niyo na pwedeng maging bahagi ng ating mahusay schools of the quarter, no? Ano nyo naman, i-mention nyo naman yung inyong ang Facebook page ng inyong mga schools. Ayan. Sige nga, hintayin natin. Bibigyan ko kayo ng mga 5 to 10 seconds. Ayan, sige. Hintayin natin kung sino yung mga i-shoutout nila ng mga schools. Ayan, so top pa natin si Kylie Alaysa Yatar. Hello, mula sa Quirino National High School. Ganoon din kay Mary Joy Arevalo, kay ayan, may nakita pa ako kay Mark Edward. Hello, Mark Sarmil. Ayan, so maraming salamat sa panonood ng ating session ngayong hapon. Hello din kay Janine Munoz. Kino-congratulate niya si Ina Isabela Yadaw at si Philip Ray L. Mancera. Ayan, mula sa Quirino National High School. Tutor Rainier, hello sa iyo. Ayan, so alam ko makakasama na natin si Tutor Rainier. Maya-maya, Tutor Rainier, kung nandiyan siyang ka na, pasok na sa ating session. Ayan. So, hinihintay na kita ngayong hapon. Ayan. So, next, puntahan naman natin. I-announce na natin, no, kung ano-ano ang ating mga mahusay schools of the quarter. Simulan na natin. So mula sa SDO Nueva Ecija, meron tayong Canaan East National High School. So mga teachers and students ng Canaan East National High School, thank you and maraming salamat for supporting our session. Ayan.
mula sa SDO Isabela, nandyan ang Ranyag High School, ayan, mula sa Ramon Isabela. So thank you so much sa mga teachers and students, ayan, and staff, school head ng ating Ranyag High School sa Ramon Isabela for supporting our session. Next po, mula sa Lobo, Batangas, ng SDO Batangas, ang Masagitsit Banalo National High School. Ayan. So thank you so much sa ating mga teachers, learners, staff ng Masagitsit Banalo National High School for supporting po our session. Mula naman sa SDO Bulacan, ayan, mula sa munisipalidad ng Kalumpit sa may Bulacan nga, ang Santa Lucia High School. Ayan, so thank you Santa Lucia National High School for supporting po our session. Ayan. Again, pangalawa na ba to? Pangalawa, mula sa SDO Isabela. Siyempre, napakalakas natin na rito. Napakadaming learners and teachers na nanonood sa atin palagi mula sa Quirino National High School, no? Ayan, mula pa rin sa SDO Quirino Isabela. Ayan. Quirino National High School. Congratulations po sa ating mga learners, teachers, ayan, mula sa Quirino National High School. Next, we have Macabebe High School. Ayan, sa Macabebe, Pampanga, SDO Pampanga. Congratulations. Thank you po ulit sa mga teachers, learners, and staff ng Macabebe High School for supporting our session. Ayan. So nakikita ko, ang dami na po congrats. Congratulations, Lucians. Congratulations sa mga taga Quirino. Ayan, Quirino National High School. Ayan. So, malay nyo next time, no, magpasama na ang inyong school sa ating mga mahusay schools of the quarter. Ayan. Next, ang ating pangatlo mula sa SDO Isabela pa rin, ang Doña Magdalena Gafud High School. Ayan, so congratulations mula sa Doña Magdalena Gafud High School and for supporting or always supporting our session. Thank you po. And last but not the least, mula pa rin sa napakalakas na SDO Isabela. Ayan, sa Oscaris Ramon Isabela, ang Ramon National High School. Ayan, thank you so much sa ating napakamagagaling na mga schools po para sa napakamahuhusay na schools ngayong first quarter ng ating Science 10 ETUlay. Ayan, thank you so much po. Parang makakasama na po ata natin si Tutor Rainier. Tutor Rainier, nandito ka na po ba? Ayan, Tutor Richard. Tutor Rainier, kumusta? Ayun, so katatapos lang ng recording, Tutor Richard, kasi meron tayong surprise para sa ating mga science and learners, enthusiasts and learners para sa ating quarter 2. Kasi medyo magkakaroon tayo ng panibagong platform, Tutor Richard. Yes, Tutor Rainier. At excited na nga kami lahat sa una at ikalawang linggo ng session na ikaw ang hawak ng ating ETUlay TV. Ayan. Congratulations ulit, Tutor Rainier. Maraming salamat, Tutor Richard. At naka-tune in ako kanina pa. Napakahusay mo talaga, Tutor Richard. Kahit nag-iisa kang, kayang-kaya mo talaga dyan. Go, go, go. Yes, Tutor Rainier. Tutor Rainier, no, nasa pangatlong part na tayo ng ating awarding ngayong hapon para sa atin namang mga mahusay teachers para sa first quarter, Tutor Rainier. Ikaw na ang magbanggit ng kanilang mga pangalan, Tutor Rainier. Ayun, buti naman at nakahabol, Tutor Richard. So, isa rin sa syempre, tayo po ay talagang overwhelmed sa mga suporta ng ating mga kapwa o fellow teachers natin sa Philippines. At ito po ay parang tribute na rin namin para sa inyo sa ating mahusay Teachers of the Quarter. So meron pong napili na 4 po sa quarter 1 at isa-isahin po natin sila. Una-una po from Ramon National High School, from SDO Isabela. Yan po ang isa sa mga talagang loyal natin, Tutor Richard, na follower, supporter, and even her students po talagang nakatutok sa atin. Siya po ay si Teacher Donna Jill Carriazo. Maraming salamat po, Ma'am Donna Jill, sa patuloy na pagsuporta po sa amin. At alam ko hindi lang po sa Science 10, no, kundi sa mga subjects po ng grade 10. Nakikita ko rin si Ma'am Donna Jill din sa pagbigay niya rin ng motivation kahit hindi science sa subject. Ayan. So, meron din po tayo, Tutor Richard, na pangalawa naman, ating kapwa na ETUlay tutor from grade 8 Science. So from Santa Lucia National High School, SDO Bulacan, ang ating friend, ang ating co-tutor, none other than Teacher Mark Kevin Olimba.
congratulations po, Tutor Kevin. Tutor At Mark. nakita ko rin po, Tutor Ichad, na kanina nag-record na rin siya para sa Science 8 na lesson para sa quarter 2. Ayan. Tuloy-tuloy ko na ba, Tutor Ichad? Yes, Tutor Rainier, Okay. tuloy mo na po. So para naman sa ating ikatlo na ating mahusay Teacher of the Quarter from Canaan East National High School, SDO Nueva Ecija. Since last year pa po talaga na talagang very supportive po ang school na to with regards din sa kanilang SDO at mismo si Teacher Rowena de Guzman. Maraming pong salamat and congratulations po sa patuloy po na pagsuporta sa mga endeavors po ng DepEd EdTech Unit, especially po ang ating ETUlay online tutorial. Congratulations po, Teacher Rowena de Guzman. Madam Rowena. Okay. And our last, definitely not the least, na ating mahusay teacher for quarter 1. Siya po ay galing po sa SDO Isabela from Ranyag High School. Siya po ay si Teacher Crisel Hope Ladignon. Maraming salamat po, Teacher Hope, para po sa suporta sa aming endeavor para sa ating Science 10 online tutorial. At sana po lahat po na nabanggit po natin na mahusay Teachers of the Quarter ay patuloy pa rin po, Tutor Ichad, na susuporta para sa atin. At I hope na madagdagan pa po yung ating mga mahusay teachers para sa ating susunod na quarter. Yan, excited po ako, no? Thank you po. Yes, Tutor Rainier, sobrang exciting talaga, no? So bago natin panoorin yan, congratulations ulit sa lahat ng ating mga mahusay teachers, mahusay tuties, mahusay schools na patuloy na sumusuporta sa atin, Tutor Rainier, no, sa Science 10. Yes. Every Monday, nakakatuwa at nakakataba ng puso. Tutor Rainier, shout out muna sa kakilala kong teacher, si Ma'am Jobel Tabinas mula sa Panghulo National High School. Hello Ma'am Jobel. Nakita ko si Ma'am Jobel, nag-comment siya sa ating session. So, Tutor Rainier, ayan, baka meron ka rin pong shout out bago tayo magpanood ng ating Science 10 in 1 minute. Ayan po, so binabati ko rin po ulit ang aming mother school, ang Manuel Luis Quezon High School, sa aking mga co-teachers po sa aming Science Department, at ang aming school head na si Dr. Lilia Argondran. Maraming po salamat sa pagsuporta. And of course, sa aming Schools Division Superintendent, Dr. Nanette Losaria ng aming SDO Caloocan. Maraming po salamat. At syempre, sa ating head po ng EdTech Unit, Sir Mark C. At ang ating project lead po ng ating ETUlay online na si Sir Hamisal. Maraming po salamat sa laging pagsuporta po, hindi lang po sa mga bata, kundi rin po sa magulang at lalo-lalo na sa mga guro na tulad natin. Ayan. So panoorin po muna natin as a review po. Medyo mahaba po ito, Tutor Ichad, mga nasa 6 po yata na ipi-play natin. Para ma-review po natin sila para sa ating, may pa-quiz tayo mamaya Tutor Ichad. Tutor Rainier, exciting ang ating pa-quiz. So tutok lang sila at panoorin ang ating Science 10 in 1 minute. This is Tutor Rainier, and this is Science 10 in 1 minute for quarter. Our Earth has 4 layers consisting of namely the crust, mantle, inner and outer. The term lithosphere comes from lithosphere and spiral, which means stone and ball respectively. The lithosphere is made up of the crust and upper mantle. It floats in a semi-plastic layer called the asthenosphere. This movement of the lithosphere is called tectonics, and according to the plate tectonics theory, the entire lithosphere of the Earth is broken into numerous segments called tectonic plates. The edges that separate the tectonic plates with one another are called plate boundaries. There are 2 kinds of tectonic plates, the oceanic plates and continental plates. The oceanic plates are associated with an oceanic crust that lies in the ocean floor, average thickness of 7 to 10 kilometers, average density of 3 grams per cubic centimeter, about 260 million years old, and composed primarily of basaltic rocks. The continental plates are associated with the exposed land masses, average thickness of 25 to 70 kilometers, average density of 2.7 gram per cubic centimeters, about 4 billion years old, composed of primarily of granitic rocks. This is Tutor Rainier, and this is Science 10 in 1 minute. This is Tutor Rainier, and this is Science 10 in 1 minute. Earthquake is the sudden movement of the Earth's crust, and it travels in the form of seismic waves. Seismic waves are generated by the movement of tectonic plates. There are 2 types of seismic waves, the body waves and the surface waves. The 2 types of surface waves are love waves and Rayleigh waves.
Body wave comes in the form of primary wave or P wave and the secondary wave or S wave, which travels within the Earth. Surface waves travels on the surface of the Earth and it arrives after the body wave. Focus is the point within the Earth where the release of energy happened. Epicenter is the location of the surface of the Earth directly above the focus. The P wave reaches a seismic station first, followed by the S wave. To locate the epicenter of an earthquake, scientists use the difference in the arrival time of P wave and S wave to get the distance of the epicenter from the seismic station. Triangulation method is used to determine the exact location of the epicenter after obtaining the distance of the earthquake from at least 3 different seismic stations. This is Science 10 in 1 minute. This is Science 10 in 1 minute for Quarter 1, Week 3. The theory of plate tectonics states that the Earth's solid outer crust, the lithosphere, is separated into plates that move over the asthenosphere, the molten upper portion of the mantle. Earth's crust and the uppermost layer of the mantle are composed of rigid units called plates. The movement of these plates is small, in the order millimeters per year. Large-scale geological activities occur on or near plate boundaries. Areas farther from plate boundaries are less prone to earthquakes. The Philippine Sea Plate, which is oceanic, moves northwestward, ranging from as fast as 100 mm per year down around 54 mm per year. Most of the Philippine Islands don't lie on top of the Philippine Sea Plate, but on the Sunda Plate. The volcano's earthquake's epicenter and major mountain belts are distributed in close proximity of the borders of the tectonic plates. Once tectonic plates move in any possible motion, it could create changes leading to geological features and events. Most of the active volcanoes nowadays are found in the so-called Pacific Ring of Fire, which is practically the border of the Pacific tectonic plate. This is Tutor Rainier and this is Science 10 in 1 minute. This is Tutor Rainier and this is Science 10 in 1 minute for Quarter 1, Week 4. The Earth's crust is broken down into large pieces known as plate. It is constantly moving around while floating over the layer of molten rocks of the Earth called mantle. The theory of plate tectonics states that those large pieces for crust or plates move around driven by convection currents within the mantle. Divergent, convergent, and transform fault boundaries are the types of plate boundaries. Divergent boundary, a location where two plates are moving away from each other, spreading ridges, basin range, and forming reef valleys or lowland region. It creates rock stretching known as tension stress. Convergent boundary, a collision of two plates moving toward each other, forming narrow deep trenches. Some volcanoes and mountains are formed along convergent plate boundaries. It creates rock volume reduction known as compression stress. Transform fault boundary, two plates slide or grind with each other by moving in different directions. Rock deformed due to shear stress. This is Tutor Rainier and this is Science 10 in 1 minute. This is Tutor Rainier and this is Science 10 in 1 minute for Quarter 1, Week 5. Convergent plate boundary is a collision of two plates by moving toward each other, forming narrow deep trenches. Some volcanoes and mountains are formed along convergent plate boundaries. It creates rock volume reduction known as compression stress. In oceanic continental plates boundary, the oceanic plate bends downward into the mantle through the process called subduction. The leading edge of the subducted plate melts in the mantle and magma rises, forming a continental volcanic arc in oceanic continental plate boundary, which is parallel to the trench that is formed due to subduction. While in two oceanic plates boundary, island volcanic chain is formed parallel to the trench. An earthquake occurs in both type of boundaries. Since the oceanic plate is destroyed at the convergent boundary, this boundary is also called as destructive boundary. With two continental plates converging, a compression zone is formed. Both plates collide and buckle up, causing mountain ranges such as Himalayas mountain ranges. There is no subduction, no trench, and no volcanoes formed in this type of convergent boundary. This is Tutor Rainier and this is Science 10 in 1 minute. This is Tutor Rainier and this is Science 10 in 1 minute. Divergent plate boundaries are most commonly seen beneath the seas. As plates separate from one another, a vertical gap is produced that may extend deep into the crust's lowest layer. It's a rift valley after all. A tension zone is created by the force of separation. With this plate movement, a shallow earthquake might occur. Plate divergence is thought to be a long, sluggish process. The distance between the plates widens as they move apart. Materials from the mantle may rise and fill the gap while this is happening. These materials build up near the stress zone, producing oceanic ridges, which resemble mountains. New materials from the mantle, on the other hand, may push the old ones aside. The gap between the plates fills up and forms a new seabed. The term seafloor spreading refers to this phenomenon. The majority of transformed fault boundaries are located in oceans, but there are few that traverse through continental crust. Transformed plate boundaries are located when two plates slide past one another.
The fracture zone that forms a transform plate boundary is known as transform fault. The most famous example of this is the San Andreas Fault Zone, and locally, the West Valley Fault in the Philippines. This is Tutor Rainier, and this is Science 10 in 1 minute. Ayan. So, Alright. parang siksik na yun, no? So, Yes. sana naman at maasahan ko naman si Tutor Icha sa second quarter kung kakayanin, no? Para maiba naman ang boses. Kakayanin natin, Tutor Rainier. At pag-aaralan kong maigi yung video editing na yan ng paggawa natin ng Science 10 in 1 minute. Siyempre, Tutor Rainier, no, at sa ating mga viewers and learners, no, appreciate naman natin yung effort na ginawa ng ating Tutor Rainier para sa Science 10 in 1 minute para meron tayong magamit na mga reviewer para sa ating mga session. So, virtual clap, Tutor Rainier, maraming salamat po sa iyo po. Thank you rin, Tutor Icha. Siyempre, hindi lang din naman ako ang talagang nag-effort dito, no? Ikaw naman din sa side naman ng mga pinapost natin ng mga banners na medyo talagang busy tayong dalawa pero talagang binibigyan mo pa rin talaga ito ng time para sa mga bata, para sa Science 10 learners natin. And congrats din sa iyo, Tutor Icha, at thank you din. Ayan. So, move on tayo, Tutor Ichad, sa next part ng ating Recog Week. Yes, Tutor Rainier. At magkakaroon tayo ng quarterly quiz. Ayan. So, maglalaro tayo ng Kahoot. Ayan. So, bago natin pa-transfer, Tutor Rainier, no, ang aking screen mula sa akin pupunta naman sa iyo. Ayan. So, banggitin muna natin, Tutor Rainier, ano bang mapapanalunan ng ating mga joiners sa Kahoot ng quarterly quiz na ito? Ayan, Tutor Ichad. So, sa mga gustong sumali po para sa ating napakasimple lang na quarterly quiz para sa ating quarter 1, ay napag-usapan natin at napag-decide natin, Tutor Ichad, na gumamit ng platform na Kahoot. Since Kahoot naman ay lagi namang ginagamit na pang-quiz para sa mga bata and especially sa mga teachers din sa webinar. Kaya magbibigay po tayo ng konting incentive. Alam naman natin wala pa tayong bonus, Tutor Icha, kung may bonus na edi malaki sana to, no. Pero anyway, ito lang yung pwede nating ibamahagi sa mga natin ng mga Science 10 learners at pwede rin sumali mga Science 10 enthusiasts. Para sa podium, third place, makaka-receive po through GCash po ng 100,000 pesos. Ayan, 100,000. Ayan. And then sa second prize po ay magbibigay po tayo ng 150,000 pesos. Ayan. So, parang buong salary ko na yata ng isang year, Tutor Ichad. And magkano po ba, Tutor Ichad, ang ating grand winner? At syempre, Tutor Rainier, ang may pinakamataas, syempre, number 1 sa ating podium, no? Tumataginting na 200,000 pesos GCash. Baka pwede ako sumali dyan, ako din, para makuha ko na yung 200,000. Gusto ko rin, Tutor Rainier, sumali rito para, no? Talagang eyeball na eyeball to. Yes. Itong pa-prices natin. Ayan, Tutor Rainier. So, ta-transfer na tayo sa iyo, Tutor Rainier. Yes, Tutor Icha. Thank you. Sige ayan, po. nakita natin. Thank you, direct, no, yung ating link. So, Science and Learners, enthusiasts, and even teachers, pwede po sumali. I-type nyo po sa inyong browser. Kung meron po kayong second device na pwedeng gamitin, pwedeng cellphone po, www.kahoot.it or IT. So tayo po ay para makasali sa ating game o pwede natin sabihin na quarterly quiz na po natin. At habang inaayos ko po yung aking presentation. Ayan. So again, pasok po tayo sa ating website po na kahoot.it. Ayan, share screen ko lang po muna, Tutor Ichad. Share system audio. Ayan. Yes. Pero bago ang lahat, Tutor Rainier, shoutout muna ako. May mga bago kong pangalang nakikita sa ating comment section. Shoutout kay Alnet de la Paz mula sa Dayap National High School. Watching from Kalawan, Laguna, Tutor Rainier. At syempre, yung isa pang nakita ko rito kanina, nasa na siya? Parang nawala na. Sige nawala lang. na ang kanyang pangalan. Ayan, Tutor Rainier. So, ayan. So, shoutout sa ating iba pang mga learners. Ayan, Tutor Rainier. Paliwanag ulit natin, no? Papasok kayo sa browser www.kahoot.it or IT, no? At papasok nyo, ilalagay nila, no, Tutor Rainier, ang game pin. Ikikiin nila ang game pin na 1562841 at ilalagay nila ang kanilang pangalan. Ayan. So maraming salamat sa ating mga learners na
nakapasok na. Hello kay Jeremiah. Jeremiah, yan. Meron na tayo. Kay Ina Isabela. Tutor Rangers, Ina Isabela ay ang ating mahusay Cutie of the Week. Siya ang kumumpleto ng ating Magic 8. Congrats, Ina, sa iyong panibagong achievement. Alam ko naman marami ka ring achievement sa school at isa to sa madadagdag mong achievement for this school year. Ayan, meron na tayong 4 na players at wag pong kalimutan ng ating game pin na 1562841. Ayan. Sige po, keep on coming mga ating feeling ko mga ano na rin ito, mga mahusay Cutie of the Week na rin ang mga sasali. At mga classmates nila, no? Yes. Si Joanna Eunice, si Rainiel nandito na rin. Hello rin sa inyo. Salamat sa pagpasok. Si Nathan ba? Baka si Tutor Nathan ito ng Science 3 natin, no? Ewan ko lang. Si Tutor Nathan, ikaw ba yan? Sige lang, okay lang po sumali. Kasi naman yung prices natin 200,000 pesos. Napaka ano talaga. Yes, very medyo generous. malaki-laki talaga. Pangmalakasan talaga. Si Ma'am Donna Jill nakita ko rin. Shout out kay Janelle, kay Jmar, kay Steve, kay Phoebe. Ayan, sa pagpasok kay Andrea, nandito na rin siya ngayon. Kay Belly at kay Kev Chong. Ayan, Super Ranger. And don't forget po to share this video natin or this online natin para mas marami pa pong makanood at maaari makasali pa po sa ating kahot ngayon. Yes, Tutor Ranger. Ayan, exciting. Tutor Ranger. Mga ilan bang players? Siguro, pwede na kahit 20. Siguro, 20, no? Tutor Ichad. Kasi para hindi na rin tayo mag-overtime. Kaya na, di ba? So, hintay pa po tayo ng 6. So, sino pa yung mapalad na 6? Pasok na kayo sa ating Kahoot para makapaglaro tayo ngayong hapon, no? Katuwaan lang naman to, Tutor Ichad, no? Tutor Ranger, para at least katuwaan, in a sense na meron din tayo matututunan. Kasi lahat ng mga diniscuss ni Tutor Ichad and yours truly ay i-review natin in terms of quiz. Ayan. Yes. Ayan, Tutor Ranger. Pumasok na rin si Alexis Santos sa ating game para sa Kahoot. Huwag mahiya. Pwede kayong pumasok, no? Para sa ating Kahoot. Nawawala yung iba. Pasok na nababawasan pa. Parang nabawasan pa. Ayan, nag-12 pa. Nag-12 pa, ayan. Ayan. Sige, pasok lang. Ayan, bumalik na sila. Mm-hmm. Para at least, no, makasama kayo ulit. Ayan, parang may nakita ko, si Harry Ira, parang Tutor Ranger. Ramon National High School. Jam at kay Madeline. Ayan, so nakapasok na sila. Okay po. So habang initay natin na may ilang na lang po players. So you will be answering 10 item quiz po sa ating quarter 1 sa ating Science 10. So mula quarter 1, week 1 hanggang week 7 na pinag-discuss po namin ni Tutor Ichad at nag-collab week kami at meron po kami mga individual weeks at lahat po ay i-question natin ulit, i-ask natin ulit sa ating Kahoot quiz. Okay? Siguro dalawa na lang para talagang mag-20 na China. Ayan. Shout out kay Princess Joy de la Cruz mula sa Grade 10 Empathy ng Adalam. Ayan, Adalam Region High School Main. Ayan, Tutor Ranger. Mga bagong pangalan yung nakikita ko ngayon. So, pasok lang kayo sa ating session. Maraming salamat. Binabati ko din, Tutor Ichad, si Tutor Tony. Sabi niya, good afternoon po, fellow tutors. Maraming salamat po, Sir Tony Maipa, sa pagtutok. Mamaya kami naman tututok sa maraming salamat po. Science High School later. Okay, meron din po tayong pagbati from Kylie Alaysa Yatar. Good day po, watching here from Quirino National High School, Quirino District, Grade 10, Apollo. Ayan. Pumasok na rin si Philip Ray Mancera, Tutor Ranger. Kasi nabasa ko yung sinabi ni Ina Isabela na hanap sumali na daw siya. Nakapasok na nga si Philip Tignan natin kung sino talaga ang sakalam. Ayan, diba? Si Jeremiah. Ayan. Pangmalakasan. Tutor Ranger, 90 na lang. Isa na lang. Pasok na kayo. Okay, ayan, sige. At kumpleto na nga tayo, Tutor Ranger. Last count. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, start na tayo. Start na po tayo. Ayan. So pag-click ko na ng start, so naka-lock in na tayo sa ating 20 players po, no? Ayan, so start na tayo. So you will be answering po, again, 10 item quiz. Tap the color of the correct answer using your gadget.
as quickly as possible. Di ba, Tutor Yes. Richard, no? Pabilisan ito at the same time Yes. dapat correct answer para Kasi mas may mataas points ang score. Tutor Rainier. Yes. Ang pointing system ni Kahoot ay pabilisan talaga. So dapat mabilis silang pumindot ng tamang Yes. kulay. At Tutor Richard, ang ginawa ko dito, inati ko sa tatlong components. Meron tayong easy, average, difficult. Yung easy natin consists of 4 questions, 1 point each. At yung ating magiging moderate round o kaya yung average round and difficult round, 2 points each po para makahabol kung sakali. Okay, sige, start na tayo. Click ko na tong next. For easy round, again, 1 point for every correct answer. Sa screen nyo po, makikita nyo po yung mga options and tutok po tayo sa ating ETUlay online tutorial para sa ating question. For question number 1, what is a rigid solid layer that covers the Earth and is made up of the crust and upper mantle? Is it red, asthenosphere, yellow, atmosphere, blue, hydrosphere, or green, lithosphere? Yan. Answers are coming. So 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Ayan. So, Tutor Richard, pakibasa sa atin yung ating tally board. Yes, Tutor Rainier, nangunguna sa atin with 712 points si Kev Chong, followed by Joanna Eunice, Madeline, Jonah, and Jeremiah. So unang tanong pa lang sa easy round, Tutor Rainier, makakahabol pa sila. Yes. Next So question. speaking of makakahabol, let's move to second question. Which of the following refers to the smaller sections of the Earth's lithosphere? Red, asthenosphere, yellow, crust, blue, mantle, or green, plate? Ayan po. What is the smaller sections of the Earth's lithosphere? Meron na tayong clue dyan, no, na nasa picture na rin, Tutor Richard. Ayan. Yes, Tutor. Sige lang. Sagot lang na sagot pag maya. Okay. So, ilan po nakakuha ng correct answer? 6. Sa tingnan natin kung nagbago yung score natin sa tally board. Ayan. So, Tutor Rainier. one natin, Tutor Kev Richard, Chong pa si din. Kev Chong pa rin with 1,336. Followed by Jeremiah, 1,231. Joanna Eunice, 3rd. Nathan, 4th. And Phoebe, 5th. Tutor Richard, pakibasa po yung next question. Yes, Tutor Rainier. The next question is, volcanoes and earthquake epicenters are located far from plate boundaries. Is it true or false? Blue for true and red for false. Ayan. Ano kaya? So Ano kaya sagot volcanoes dyan? and earthquake epicenters are located far from plate boundaries. Is it true or false? Ayan. So hintayin natin ang kanilang mga sagot. Okay. Okay, so the answer is false. false. Siyempre, di ba, hindi naman talaga sa malalayong part ng plate boundaries. Nabanggit na rin kanina sa ating Science 10 in 1 minute, near or on plate boundaries. So the answer here is false. So tingnan natin yung ating tally board. Sino po mga nangunguna, Tutor Richard? Tutor Rainier, si Kev Chong, ayan, ang nangunguna pa rin. Tapos si Joanna Eunice, ayan, si Phoebe, Jeremiah, at si Jonah. Si Joanna Eunice ay may correct na 3 answers in a row, Tutor Rainier. Okay. Sige, let's move to the next. Ayan, true or false? Plate tectonics suggests that Earth's crust is made of plates that interact in various ways, thus producing earthquakes. Is it blue? That is true, or false, red? True or false? Ayan, tingnan natin. May mga sumasagot din, Tutor Richard, na sa ating comment section. Yes, siguro Tutor mga Rainier, hindi nakasali dahil mabago siguro yung data nila. Pwede naman. Okay, wow. So perfect 18, no? So walang mali. So tama. It's true na pabilisan na lang plate talaga tectonics. ang labanan, Yes, Tutor pabilisan at yung stability ng internet talaga. Okay. Internet. Ayan. Scoreboard tayo. Wow, yes, siya pa rin. Si Kev Chong pa din, followed by Joanna Eunice, Jeremiah, Phoebe, at si Nathan. Ayan, Tutor Rainier. Next Kasi question. tumataginting na 200,000. 200,000. Okay. Ayan. So let's move to the average round. Average This time, Tutor Richard, makakabawi yung mga wala pa sa podium kasi 2 points for every correct answer. So let's move to the 5th question. Volcanoes and mountain ranges are formed when blank converge with each other. Red, 2 continental plates. Yellow, 2 oceanic plates. Blue, oceanic and continental plates. Green, primary and secondary plates.
And average na kasi ito, moderate na. Medyo Medyo mahaba na yung question. mahaba-haba na yung question, Tutor Rainier. And Nag-iisip one! Yes, ang Oh. bilis sumagot. Mabilis sumagot yung iba, Tutor Rainier. Ayan. 7 So, the na correct nakakuha answer is ng tamang two sagot, no? continental plates. Yes. 7, Tutor Rainier. At ang nangunguna pa rin, Siya si pa din. Kev Chong with 4,090 points, followed by Joanna Eunice, Oops. PB, Jonah, and Janelle. May mga bago tayong entry. Pero Tutor Ichad, yung Joanna Eunice, huwag tayong pakampante, Kebcho, Yes. kasi malapit na. Malapit na. Yung difference, konti lang. Okay, let's move. Kaya yan, To the kaya yan, Kev Chong. Question 6, pakibasa, Tutor Ichad. A transform fault in motion may result in what type of landform? Is it red, Appalachian Mountains, yellow, Himalayas, blue, Mid-Atlantic Ridge, or letter A, green, San Andreas Fault? Ayan. Go, So go. ano kaya yung transform fault in motion na yan? Yes. Landform na katulad niyang pinapakita sa ating larawan. 1 and okay, the correct answer, Tutor Rainier, is color green. It's San Andreas Fault. Meron tayong 7 tamang sagot. Ayan, Tutor Rainier. Ayan, wait lang natin ang ating Tutor Rainier para sa ating tamang sagot. Ayan. So, ilan ba ang nakakuha? Ang nakakuha ay 7. Ayan. Ng San Andreas Fault. Ayan. Okay. Tutor Rainier. Na-connection loss lang tayo. Naka-share pa ba ako, Tutor Ichad? Yes, Tutor Rainier, nakashare ka pa po. Para kasing parang may technical glitch lang kanina. Okay, so let's move. Sabi nga, ETUlay ang ating scoreboard. Kev Chong 5496, Phoebe 4887, Jonah 4003, Joanna Eunice, and Philip Ray, mga runner-ups natin. Okay, Yes. bawi-bawi pa, pwede pa. Yes. Okay, let me read Tutor Ichad ang question number 7. What makes the tectonic plates on Earth move? Red, convection current in mantle. Is it yellow, earthquake? Blue ba, mountains forming? Or green, volcanoes erupting? Ano ba yung nakakapagpagalaw ng mga tectonic plates sa ating Earth, sa ating daigdig? Yes. Red, yellow, blue, or green? Or green. Ayan. So tama naman ang sagot nila. 7 correct answers. 7 correct Convection answers, current Tutor in Rainier. mantle. Napansin ko yan, naalala ko yan, Tutor Ichad, na tinanong mo yan sa post-test. Parang nalito sila doon. No? Medyo nalito sila ng konti. Pero ngayon, nakuha na nila. Okay. Yes. Tingnan natin ang ating scoreboard. Wow! Aba, meron ng Meron ng pumalit. Ako, sabi ko sa iyo eh. Ayan, so, Phoebe, 6321, Kev Chong. 5496 si Kev Chong, Ay, Tutor sina. Rainier. Mm-hmm. Ayan. Joanna Eunice, and Ina Isabela. Isabela. Ayan. Puro mga Tutor na Richard, yun. pakibasa natin yung Yes, next Tutor Rainier. question. Next question. 2 points For for the the correct difficult answer. round? Difficult round Ayan. na. Yes, Tutor Rainier. 2 points for... Ayan. So wait lang po natin ulit. Medyo nagkakaroon Parang tayo ng nawawala ako. konting technical glitches. Ayan. Thank you. Sige, Thank sige you po, lang. Tutor Rainier. Ayan. Ayan. So which of the following is not a secondary lithospheric plate? Is it red, Antarctic plate, yellow, Indian plate, blue, Nazca plate, or green, Scotia plate? Ayan, Tutor Rainier, ano ba dyan? Red, yellow, blue, or Hindi green? secondary plate. Yes, hindi So, secondary tinatanong plate. natin yung primary plate. Okay. Time's up, Oh, yes. medyo And the nalito correct sila answer, dun, Tutor Rainier, is Antarctic plate. Antarctic plate. Kasi Tutor Ayan. Ichad, yung mga nasa iba pang options ay mga secondary plates. So, yung mga Secondary maliliit na plates. Itong Antarctic plate ay isa sa mga malalaking Malaki talaga. plate o yung 7 primary plates natin. Yes. So, Though, tingnan lagi natin. kasi medyo nalito sila siguro sa Indian plate. Kala nila parang subcontinent Ako kasi, din. Tutor Rainier. Yes. Subcontinent. Nung una kong kita yun eh. Okay. Yes. Si Phoebe pa rin, Tutor Phoebe pa Rainier. rin. Followed by Kev Chong, Jonah, runner-ups natin, Joanna Eunice, and Ina Isabel. Ina Again, Isabela. tatlo lang kukunin natin na Tutor Ichad yung sa podium. Yes. First, second, Sa and third. podium. Okay, let's move to question 9. How many seismic stations are needed to locate an earthquake? Red 1, yellow 2, blue 3, or green
4. Parang Bioman ito. Parang Yes. Power Ranger. Okay. Red, yellow, blue, or green. Ilan ba ang kailangan na seismic stations para malocate Yes, ang parang earthquake? ilang beses nating pinag-usapan yan, Tutor Oo. Ranger. And the Ayan. correct answer is 3. 3. Ayan. Kaya nga meron tayong triangulation method, no? Meron. Tatlong seismic stations at least para malocate natin yung location ng earthquake. Okay, tingnan natin. O ba si Phoebe na talaga Okay, si Phoebe ang pa rin. nasa 7529, Kev Chong 7018, Jonah 6569, Joanna Eunice, and Neil. Parang bago si Neil pumasok sa Si file. Neil, pumasok sa Neil. Ayan, Tutor Ichad, kindly read the last question, The last the deciding question para Yes. sa ating first ever Papabilisan na Kahoot po. quiz. Okay. Yes. Which type of seismic wave is recorded first in seismic station? Is it red love wave, yellow P wave, blue Rayleigh wave, or green S wave? Ayan, Tutor Rainier. Dito na talaga magkakaalaman Tingnan kung natin. sino na talaga ang nagwagi sa Pero nabanggit yan sa sa Science 10 in 1 minute eh. Kung Yes, anong parang wave or seismic wave. na talaga. Ayun. So meron naman It's nakakuha. P wave, Tutor Rainier. P wave or the primary wave. Definitely kasi mas mabilis siya in comparison naman sa S wave, no? Talagang mas nauuna talaga yung seismic wave na P wave na mag-register sa mga seismic station or seismic station. Yes. Ayan. So, and the winners are, tingnan natin yung podium. Ayan na, So, podium yung nasa natin. podium po, no, maaring kami po ay i-PM ni Tutor Ichad para sa Yes. inyong prize. Ayan. Oh, so, yay! so, sino po ang ating top 3, Tutor Ichad? Siyempre, top 3 natin ang isa sa mga mahusay tutor of the century, of the quarter, si Joanna Eunice. Yan. So, congratulations, Joanna. Tapos, followed by Tutor Rainier, Kev Chong with 8,000. Yes. 480 points. Ayan. And Tutor Rainier, sino ang nagwagi ng ating 200,000 pesos na Gcash? At para sa ating Science 10 Culminating Quiz Quarter 1 Grand Winner ay si Phoebe. Meron bang, anong school ito, Sir Cap? Anong school ito? Wala kong nabasang Phoebe Cap. Ayan, pero nakita ko na siya ngayon, si Phoebe May Pasqua. Ayan. Ayan. Para sige siya nga po, yun. mag-comment nga po yung tatlo, Comment Joanna naman kayo Eunice, para makita Kev Chong, namin and kayo. Phoebe, para po malaman na mini tutor each Sino other si yung Kev school. Chong? Kev Chong. Ayan. Hindi ko So kilala paki-screenshot Kev na Chong. lang din po Phoebe, Kev Chong, and Joanna Eunice para meron din kayo Classmate, Tutor Rainier, classmate. ni Joanna si Phoebe. Kasi pareha silang taga-Ranyag National High School. Mahusay talaga, no? Mga taga-Ranyag. Si Kev Chong kaya. Ayan. Sino si Kev Chong? Okay. Ayan, so Kev Chong, magpakilala ka. Sayang ang 200k na Gcash. Ayan, Tutor Rainier, Yes. Thank you so much. Balik na tayo sa ating screen. Wait lang, Tutor Rainier. Sige lang. So batiin ko lang, Tutor Ichad, yung mga humahabol pang mga pagbati. Good afternoon po from U1 Mark R. Bartolome, grade 10, silver, from Ramon National High School. Hello, U1 Mark Bartolome. Thank you for watching. Ayan. Yes, Tutor Rainier. Sabi ni Ma'am Donna Jill, good job, amazing grade 10 learners. We all aced quarter 1. Yes, lakas, wow, power. Sana all. Okay. Natapos maganda yan, no, na naririnig natin sa kapwa natin science teachers na talagang ang mga bata din talaga ay nag-i-strive din. Kahit alam natin na mahirap ang online delivery sa pagtuturo, same as with teachers po, at hindi pa rin po tayo nawawalan ng pag-asa. Wala pang umaamin, Tutor Rainier, kung sino si Kev Chong. Tingin ko si Tutor Mark Kevin Toy. Feeling ko nga, no? Makikita hindi natin na nagpakilala yan. Si Tutor. Wala nang nagpakilalang Kev Chong. Ayan. So, ako lang naman, tinitignan ko lang baka si Tutor Mark ito, Tutor Rainier, no? Ayan. May chance. So, imi-message po natin yung mga yan. So, kilala ko naman ang ating winners, no? Na si Phoebe May Pasqua at saka si Joanna Eunice Bibat. Ayan. So, thank you so much. May message ko na lang sila ulit para sa ating pa-prize pa natin, Tutor Rainier. Ayan. Yes. At dito naman, Tutor Ichad, para sa ating mga reflections, no? Although nandito tayo sa latter part na at last part ng ating quarter 1, so wag pa rin kalimutan na mag-post ng pictures nyo or anything na nangyari po sa ating quarter
1 week 8 o yung ating Recog Week, don't forget to use or attach nyo po yung hashtag natin na ETUlay mahusay or hashtag ETUlay level up. At meron din hashtag ETUlay masaya o ano ba yun? Masaya ba yun? Or ETUlay ang saya? ETUlay ang saya. Ayan, ETUlay ang saya. Ayan. Okay. Ayan, So, ano pa ba ang ano natin? Meron pa ba tayong pagbati? Ayun lang, Tutor Rainier. So, aabangan na lang nila next week, no? Yung dalawang back-to-back natin, Monday and Tuesday, starting November 15 and November 16, Tutor Rainier. So, November 15, yung ating unang bugso ng second quarter. Tapos November 16 naman para sa ating ETUlay TV with your first week session, Tutor Rainier. Ayan. At huwag kalimutan, Tutor Ichad, din na ang susunod natin na quarter ay may kinalaman na sa physics, no? Yes. So, move on na muna tayo sa earth science about plate tectonics. No, nabanggit nga na medyo talagang nabigyan natin siya ng konting ng importance, kasabi nga parang napaulit-ulit natin kasi yun naman talaga yung most essential learning competencies natin. But this time for second quarter, our brand new second quarter, we are dealing with physics. And of course, wag po natin kalimutan na meron po tayo mga next sessions pa para sa safety and first aid with Tutor Kevin and Tutor Edson. And Tutor Rainier, pahabol lang, no? Birthday bukas ng ating mahusay tuti na si Ina Isabela Yadaw. So, advance happy birthday ulit sa iyo, Ina. And congratulations ulit. Maraming salamat, Tutor Rainier. Ako po ulit ang inyong Tutor Ichad mula sa SDO Malabon City. And ako rin po ang inyong Tutor Rainier from Manuel Luis Quezon High School, SDO Caloocan City. Huwag mag-alala, quarter 1 pa lang ito at meron pa tayong quarters 2, 3 and 4. Kung gusto niyo may quarter 5 pa, quarter 6, sige, sama-sama tayo dyan. Ayan. See you next week, Tutor Rainier, at sa ating mga learners and viewers. Paalam. Paalam. Thank you. Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag ETUlay level up. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan. Dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!